Sinuspindi ng ombudsman ang mayor, vice mayor at mga konsyal sa Porak, Pampanga dahil sa ni-raid na Pogo Hub sa kanilang bayan. At live mula sa Pampanga, nasa frontline na balitang yan, si Brian Basa. Brian, nakarating na ba sa mga opisyal ng Porak ang desis desisyong yan ng ombudsman? Bok, natanggap na ni Mayor Jaime Kapil at ng kanyang kasamahan ang suspension order gross neglect of duty ang nakikita ng ombudsman na kasalanan ng mga opisyal ng PORAC na pabayaan daw nilang magnegosyo ang Lucky South 99 sa kabila ng mga kakulangan sa papeles at kaliwat ka ng krimen sa naturang Pogo Hub. Sa ibinabang desisyon ng ombudsman na pirmado noong lunes, isas sa ilalim o isinailalim sa anim na buwang preventive suspension si Mayor Kapil wala rin siyang matatanggap na sahod bukod sa alkalde damay rin sa suspensyon si vice mayor Francis Lawrence Tamayo at licensing assistant Emerald Vital Gayun din ang walong konsihal ng bayan, ang isa sa mga suspendidong konsihal na si Regine Clarete, pumanaw na noong nakaraang taon. Nag-ugat ang desisyon ng Ombudsman sa reklamo ng Department of the Interior and Local Government o DILG laban sa mga opisyal ng PORAC. Kasunod yan ng ni-raid na Lucky South 99 Pogo Hub noong Hunyo. Lumalabas daw na iba ang permit na hawak ng Lucky South 99. Noong Enero 2020, Pam business process outsourcing o BPO ang permit na iginawad ng lokal na pamahalaan. Oktubre lang nung taong yon, nabigyan sila ng lisensya ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR para magpatakbo ng online casino. Mula 2021 hanggang 2023, pampogo na ang business permit na binigay ng munisipyo sa kumpanya. Ang problema rito, hindi naman nila hiningan ng panibagong papeles ang Lucky South 99 bilang isang Pogo Hub. Bigurin daw si Mayor Kapil na aksyonan ang mga krimen sa loob ng Pogo Hub na pugad ng cybercrime, prostitusyon at illegal detention. Kahit ang sangguniang bayan, hindi raw sinilip ang mga gawain sa Lucky South 99 hanggang sa salakayin ng mga otoridad. Ayon kay suspended Mayor Kapil, kinikilala nila ang desisyon ng ombudsman pero hindi raw ibig sabihin nito na totoo silang nagkasala. tiwala raw sila sa batas at gagawa sila ng hakbang para malinis ang kanilang pangalan. Sakaling mapatunayan, posibleng tuluyan silang masibak sa serbisyo. At dahil sa nangyari, isa lang ang natira sa konseho ng PORAC. Siya ang kapatid ng yumaong si Councilor Reggie at kasama natin sa fronteng na balita, ang hahaliling alkalde ng PORAC Pampanga, Councilor Myla Clarete Maya Pabengi. Uh, Councilor, handa na po ba kayong maging mayor ng PORAC? Para po sa pamamayanan ng PORAC, handa na po ako. Sa katunayan po, bukas po, meron po kaming um, meeting with the department heads para po um, mapag-usapan at maituloy ang mga magagandang uh, proyekto para sa Balen porak. Bok, narinig ka ni Councilor terete ikaw naman. Brian, uh, the questions for you muna, para sa'yo si muna. Uh, kasi six months ang preventive suspension, I counted that ang bagsak niyan is until April of next year, one month before the May elections. Do we know kung uh, si Mayor, Vice Mayor at uh, yung mga konsihal na ito are running for re-election? Uh, and if they are, uh, anong epekto nitong suspension na ito sa kanilang kandidat kandidatura? If you know, uh, I'm just curious kasi I'm sure that's a question on everybody's mind. Opo, um, ang alam ko po nag-file na po sila ng candidacy nila. So with regards po doon, uh, hindi ko po alam kung ano na yung next na magiging uh, hakbang po nila. Mm -hmm. Kayo po, uh, ma'am kayo po, uh, are you running as well uh, in uh, May 2025 uh, and for what position? Uh, sir, hindi po ako tatakbo ngayong uh, 2025 election po. Mm -hmm. Okay. Uh, last question po. Uh, siguro ibalik ko yung tanong kay kay Brian. Eh, ano ang balak uh, nga uh, suspendidong mayor, vice mayor at mga konsihal? Sila ba'y magsasampa ng uh, hindi ko alam, apela o motion for reconsideration sa ombudsman? Because this is preventive suspension without pay for the next six months or half a year at a time na you know, uh, everybody's going going into campaign mode. Ang mm -hmm. uh, sabi lang, Bok, sa pahayag niya Mayor Kapil kanina ay uh, gagawa sila ng hakbang. Hindi niya uh, in-specify o hindi niya i sa pahayag na ito kung ano ang gagawin nilang aksyon. Uh, pero tiniyak nila sa mga mamamayan ng Porak na patuloy pa rin silang maglilingkod at uh, hindi maaapektuhan ng suspensyon ang kanilang kagustuhang uh, paglingkuran ang kanilang mga uh, kababayan dito sa Porak, Bok. Okay, uh, may uh, ano sa banyos. mabilis sana akong tanong. Mabilis lang, Brian. Uh, magandang tanong ni Bo kanina eh. hindi uh, ko lang sure ko baka, baka hindi mo lang narinig uh, ng maigi. Pero sabi kasi ni, uh, may, ni acting mayor ngayon ngayon, tatakbo pala yung mga nasuspindi. So makakapagkampanya ba sila since nakasuspindi sila? Kasi maganda yun eh, hanggang April pala ito effective. Kung alam mo lang yung sagot, Brian. Oh. Mm. If uh, if I recall this correctly, ang suspension ay para lang naman sa kanilang uh, uh, service dito sa munisipyo, yung kanilang posisyon na uh, bilang uh, uh, mayor, bilang vice mayor o uh, konsihal. Uh, but as far as campaign is concerned, uh, mukhang tuloy-tuloy pa rin naman. At makakarin din naman tayo sa kanila kung uh, pati ito ay maapektuhan. Um, uh, sila, meaning sila Mayor Kapil, sina Vice Mayor Tamayo, and the rest of the council, maririnig din naman natin sa kanila kung pati ang kampanya ay maapektuhan. So as far as, uh, uh, as we know, itong uh, kanilang pagseserbisyo at kanilang uh, panunungkulan ang uh, maantala muna sa ngayon dahil sa suspension ng ombudsman balik sa inyo mm -hmm. and also Bok, dagdag lang if i recall correctly kasi tit titingnan ng comelec dyan yung five uh, requisites eh. uh, your uh, residency your age uh, uh, as qualifiers uh, citizenship yeah, yeah ata uh, whether you are a registered voter or not mm. uh, hindi ata consideration kung ikaw ay suspended o uh, sus hindi sus but, uh, but i'm not really sure but that's what i remember from our interview before mm -hmm. with uh ni Rex mm -hmm. uh ng COMELEC anyway maraming salamat uh, Brian Basa reporting live from uh, Porac Pampanga mga kapatid at linggaw po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at pag-subscribe sa social media pages ng News 5.